katarata, bukol, tuli, x-ray, ultrasound, at iba pa. Ilan lang ito sa mga ambulatory services na tampok sa bagong Urgent Care and Ambulatory Service Facility, ang kauna-unahan sa bansa na makikita sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Pinangunahan ni DOH Secretary Teodoro Herbosa ang pagbubukas ng pasilidad kasama sina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nani Pineda, 4th District Representative Ana York Bondok, at iba pang opisyal mula sa lokal na pamahalaan, DOH at PhilHealth. Itinayo ito sa 6,000 square meter na lupa at pasilidad na idinonate ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas. Magsisilbi itong extension site ng JBLMGH para sa mga kabalen sa ika-4 na distrito ng Pampanga, maging sa mga karatig na probinsya. Gagawin natin operasyon, yung mga operasyon na hindi kailangang i-admit ang pasyente. So, ang tawag natin doon, ambulatory day surgery procedures. At ito, meron tayong mga tinatawag na day general surgery procedure, yung mga maliliit na cyst, be it sa suso or sa balat and everything. So, pwede natin gawin yan. Now, we started in a beautiful dream. Naging journey, naging destiny, now it is a reality, and now we are part of history ng ating bansang Pilipinas. Kabilang sa mga unang nakipila at nakinabang sa bagong pasilidad ay si Mang Arnold. Pinaoperahan niya ang maliit na bukol sa taas ng kanyang hita sa takot na maging cancer ito. 5 taon na niyang tinitiis ang cyst na nagsimula lang sa simpleng tigyawat dala ng kahirapan. Kaya po gusto kong paalisin. Dahil yung kapitbahay namin, meron din siya dating ganyan, lumaki po siya na lumaki. Naging cancer. Kaya natakot ako, paalis ko na po yun sa akin. Maganda po ngayon dito kasi yung lapit, lalo na San Bartolome lang po ako, dito lang ako, di kung emergency, di bilis po dito. Dito na lang ako pupunta ulit. Kasi kung nag-aagaw buhay kayo, tatakbuhan ng ospital, doon sa San Fernando, baka matay ka na sa biyay pala. Para makatulong sa mga serbisyong ibinibigay ng ospital, nagpahayag din ng suporta sina Gov Delta at Vice Governor Nanay. Ito yung pinakatalagang hinahanap ng mga tao pagkatapos ng Love for All. Itong Ambulatory Surgical and Multispecialty Center. Salamat at natuloy din. Malaking kapasalamatan po sa DOH family. Kung hindi dahil sa inyo, hindi matutupad ang pangarap ng bayan ng Santo Tomas, ng Pampanga, dito sa extension po ng JBL dito sa Santo Tomas. Maraming salamat po sa inyo. Pinuri din sa okasyon ni Secretary Herbosa ang pamamahala ng mag-inang lider na naging daan para mas gumanda pa ang healthcare system sa lalawigan. Hinatakot ang dito, no? Sa Pampanga, mag-iingit na ibang probinsya. But that gives you an idea that the governor and the vice governor are focused on health. And I wish all local chief executives in the Philippines were like this father and son. Mula sa pagpapatayo ng iba't ibang state-of-the-art medical facilities, pagtulong sa mga kabalen na may sakit sa pamamagitan ng pagbibigay ng financial assistance, at pagsasagawa ng kaliwat kanang medical mission sa tulong ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. As of January 2024, umabot na sa mahigit 20,000 na kabalen ang nakinabang sa iba't ibang serbisyong medikal ng programa. Kasunod ng pagbubukas ng Bukas Center, ang groundbreaking ceremony ng 200 million extension site ng ospital na popondohan din ng Kagawaran ng Kalusugan. Ayon sa DOH, nasa 28 na bukas facilities ang planong itayo ng gobyerno sa buong bansa. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.